Uy, ika dyan. Good morning guys, mega love shout out. Spectre, mega love shout out. Mega love shout out, Spectre. Mega love shout out sa 15 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagpasok sa aking live. Good morning guys. Good morning guys. Mega love shout out. Spectre, mega love shout out. Mega love shout out, Spectre. Good morning, good morning. Good morning, guys.
Hi, Jo Jink. Nag-love shout out sa iyo, Jo Jink. Good morning guys. Salamat sa pagpasok sa live. Guys, patamsak naman. Baka naman pwede. I have 3,992 subscriber, my friend Jo Jink. Why, my friend? How about you, my friend Jo Jink? How many subscribers do you have? Ayan. The life of a go-getter is a life lived in constant motion. You gotta keep going. Keep working towards your ambitions. You need things that keep you balanced and empowered to help you slay another day. Like enough rest, proper diet and exercise, and a daily fiber habit. Psyllium fiber. Made with 100% natural psyllium husk. Psyllium husk helps keep you clean through regular bowel movement. Because moving regularly helps you slay daily. Psyllium fiber. Go once a day and slay. Mahalaga maalala, ang CRX psyllium fiber ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pay later, pay in installments kahit walang credit card. Bilis yan. That's why I love Bilis. You can shop online, in-store everywhere, settle bills, get cash, pay later, everything. Download the Bilis app now, available on App Store and Google Play Store. Uy, diba nagsisipuno naman ka mo? Nakaga pa.
Nantay mo, ano, baka matumbahatin ka na. Matumba si Buboy. Ilaw. King, hawakan mo na ito. Cellphone na naman. Makaroon itong sa kulit na mata ko.
si boy. Hmm. Aray! Bawal ka dyan! Ungol! Ilululaan. Dili mo na niya. Uy, di ba yung gano'n ka mo naglalaban din? Tigil ka na muna niyan, ha? Kaaro ka mukhang mata ko, hindi daw mata ko. Kasi cellphone ko. Kapablit. Araw ay maulan. Mamaya uulan yan. Di ba? Bukas ko nila yung bag. If nabagas ako, sige. 5 na ang reklamo. Madua nang nag-iilang ako macho. Yung nga mata ko. Tita, ano ba mo? Sabi ko na yun. Sino kaya? Si Mama? Si Mama? Mali. Kuya daw, kuya. Kuya, sabi niya. Kuya. Kuya.
Mega love shout out, Mamang Babe Channel. Mamang Babe Channel, mega love shout out po. Kumusta po, Mamang Babe? Maraming salamat sa patamsak. Good morning sa iyo, Mamang Babe. Mamang Babe Channel. Mamang bed. Mamang bed. Huwag na. Good morning, guys. But, kaya nga, hindi mo pinali. Dito. Bro, dyan mo mo. Ken, baka mabitawan mo ha. Bibi. Tanggal na. Lutur naman to eh. Lutur na. Pwede na ganun. Okay lang yan. Bawal. Tingin. Ibababad dito rin. Bibi, tuhog ka. Tigil. Alis dyan. Alis. Diba, sabi nito, naglalabag na kamo pa ng pa. Hanggang dito.
Welcome to my Ano yun? Kamot na. Ito na ng pagod kang kamul-mul mo. Ate. Sige ka pa si. Baba na. Mag-askas. Bantayin na hindi. Ikaw muna kay kuya. Ikaw muna kay kuya. Ate, baka matumba. Bantayan mo ate. Bantayan ninyo, baka matumba ka. Bukas na kang pinto. Ito dito nga rin kung dyan idadaan nito. Ibaluan nito. Kung buro ka sarap mo dyan, pero itong tubig. Ate, bantayan mo ba yan, ate? Hindi muna ko, ate. Baka makulog ang mata ko. Bantayan mo ating matumba. Baka matumba. Makakuha naman ng ulo nga. Nag-love shout out to 6 million in the house.
Bigay mo yan. Isa. Bubay, ah. Majip, mawala to. Mawala na. Bigay mo nga. Mami na kasi. Hindi yung kita bro. Bye. Then, ano pinanonood niyan? Pag umayos ka, Nicole, ha? Huwag mo akong lulukoy. Di ba sabi ko bawal magsinungaling? Di ba? Bakit nanonood ka ng Ken? Mayos kayo, ha? Baka di ko na kayo pagamitin ng cellphone. Taod nga, ano?
Tatag mo na. Hawakan mo lang, hawakan mo lang. Dance, dance. Let's go. Sa gitna. Send the bus round and round, round to the town. The horns of the bus go beep, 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 beep. The horns of the bus beep, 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 all to the town. The wipers of the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, swish, all to the town. The motor on the bus goes boom, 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 boom. The motor on the bus boom, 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 all to the town. The signals on the bus go blink, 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 blink. The signals on the bus oh, that's not. Signals on the bus blink, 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 all through the town. The babies on the bus wah, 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 wah. The babies on the bus wah, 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 all through the town. The mommies on the bus the mommies on the bus go all through the town. The daddies on the bus I love you, I love you, I love you. The daddies on the bus I love you, all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels must go round and round, all through the town, all through the town. Si Buboy. Wheels on the bus go round. Try natin dito. Try. Lagyan natin. Maghawak, Kat. Maghawak. Lagyan natin Sa. Ano? Wala. Huwag tayo nalagay. Ito. Sama? Ilan? Takdan ka. Di pagtayo ni Kulman. Sama, Kat? Ito ron.
Kuha ako ng damit niyan. Umuwi tayo dyan. Pasok ka, magpapasok. Ay. Hello. Hello. Magiging bola. Halika na. Halika na. Hawak mo, hawak mo. Ibig. Hindi naman eh. Ay. Maligo na. Hindi na, naliligo na. Ah, dyan lang. Hawak, hawak, hawak. Yung ate, hawak. Bakit, bakit? Ayan, ayan. Basan lang yung pututoy. Kamalikot! Ano sana? Dance na, dance, dance. Yan. Dance, dance, dance. Lalo malikot na pag pinadance mo ka. Kamalikot yan. Okay na, okay na. Hindi pa. Hawak, hawak. Hindi ko maliligo. Ayun, ayun, ayun. Tama. Tulog kumain. Hindi ko maliligo. Ay, hindi maliligo. Dance. Thank you, thank you. Ano? Sarado mo ilaw.
Di ka magkarabas pang kinataka. Gusto mo na ako sa ano ko, ano yung short mo na mapuligot. Tapag igutan, pag ulog. Malubang. Ha? Malubang. Dapat mag malubang ang teka. Ay! Makulubang. Si Emily. Sinulin. Ariku. Ariku gini. Happy birthday. Happy birthday. Ganyan. Hindi, hawak mo ate, hawak. June 12. Umayos ka. June 16. Yun na. Hanapin mo nga pag merienda. Raman dyan sa luwas. Hindi na lang sa luwas. Ay, sus. Saglit. Sino ang ano makabukas ang pugi? Ayos na, ayos na, ayos na, ayos na. Kaya ko daw ako bato. Huwag marautan. Balik. Sabing marautan. Hindi na nagtuturo ng iniyo. Huwag na ito. Ito. Hawakan niya ngayon muna sa kitchen. Kala ko pinakain to. Yun. Parang lalo. Hindi kinakagat. Kala ko pinakagat.
ka dyan. Buksan ako. Hindi mo ka. Ay, bolas pa. Saka na ang tulo. Mami natin. Ikaw, ito. Wala ka muli ka doon. Hindi ka ba, no? Hindi. Mamaya anong pakakain? Upo, upo. Alis kayo. Napapagod ako sa inyo. Ate, bantayan mo ba ako na po? Ate, baka matumba ate ha? Ate, Ay, lakad na, lakad na. Bayan! Bala ka dyan. Bala baka ka dyan. matumba ah. Ay, ayun, oh, mga toys. Oh, to. Ay, laro ito. Ate! Ay, si ate naman. Iniiwanan mo si Buboy. Yung sa wakas, pupunta daw sa TV. Kakapatay lang yan. Mamaya na yan ha, mamaya na yan. Ah. O, dito na lang tayo. O, dito, o, dito.
Luwa mo din, luwa mo din. Ah, Bubay, lagay mo dito. Lagay mo dito, Bubay. Lagay mo dito, lagay mo dito. Lagay mo. Lagay mo, lagay mo. Dito. Lagay mo dito, Bubay, ah. Bubay. Dito mo lagay, o dito mo lagay. Huwag dyan. Dito, dito lagay. Kapag nilagay mo dito, Bubay, nanood tayo pa kumalaw. Dito. Yeah, very good. Very good. Lagay, lagay, lagay mo, lagay mo. Lagay mo. Oh. Hindi ko malaw ang may putok. Ako hindi ako gagalaw. Hindi ako nalipatsarin. Maasin kayong dalawa. Ikaw lagay dito. Galaw. Lagay dito. Lagay dito. Galing, galing, lagay. Bubay, lagay dito. Lagay dito. Lagay dito. O, lagay mo dito. Ang gabat siya. Bubay, lagay mo dito. Lagay mo dito. Baka gusto niyong maligo na. Oh, unahan na naman. Ako pangalawa. Kaninang hindi ako Uy, ako, nag-uutos. Ako bagang pangalawa nagmata. Kaya mo magtupaw. Ako. Dito, dito, Buboy. Dito, dito, dito. Ako din ang pangalawa. Hindi ka pa pangalipin ko. Tarot ka pa pangalipin. Lagay na. Lagay. Wow! Ay, hindi man doon. That's it. Kaya naman siyang kanyang pum. Sa tiisag na dyan. Hindi ka naman ito. Pero hindi. Baka may Buboy. Baka makaparap ko naman. Bubay, bubay, bubay. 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 Uy, bubay. Bubay, Teddy. Ako na bubay. Susa. Bubay. Dali, dali. Drawing ka. Hindi. Lalagyan ng labahan. Siningang kita dyan eh. Bubay.
Pas. Nagtutulunong. Sige magkain. Tatagaling. Ang bali. Wala, tapos na ako. Oh. Tapos na. Wala, tapos na. Parang bali. Ayan, nagising na magising. Bye. Kuha tayo, kuha. Yan. Sabay na, dali. Dali, calling mo sabay na yung gano'n yung kinagising. Diyan ka magsarig sa luwa. Luwa! Oh! First blood. Double thing. Pray for things. Midnight. Sabay. Alright. Bye-bye! Uy, dito ka lang mahulog ka. Bye-bye. Hindi mo ka? Ano, nanganan, siya ito yung nabahan. Isip ba tayo? Balik ka dali. Balik na. Oh! Swimming na! Anak lang buwan natin yung labi mo. Ay, mo. Ay, mo. Ano po ba yung makinig? Uy, ang inot mo, nakalive ako. Joke lang. Nagapuan an ha? Ang tugudog-tugudog nindo na. Oy, nasa sabay.
Tara ako. Ano natin? Kuha. Mana kayo dulu. Tagal na ko. Girl. Ano? Oi, oi! La. Ay, si Lolo. Aray! Ano na naman? Hindi bantayin si Bubo. Gusto mo ata, ikaw bantayan ko. Wala ka dyan. Narinig na ito. Narinig, grabe yun. Okay, hawakan ko isa. Huwag tigilan mo yan. Ano mo saglit? Saglit lang ha, saglit. Ay, nilakad na si Boy. Dahil na mga dakula. Saglit lang, saglit lang, saglit. Huwag mo na isara kasi. Sira ulo. Huwag sa'yo. Hawakan mo lang yun kasi. Diba? Para lang makalabas. Diyan lang. Upo ka lang. Hawakan mo lang. Darigata. Hindi ka lang shout out. Shout out. Sagot ni 10 million in the house. Sagot ni 10 million in the house. Shout out. Pangalawa pangit. Pag pangalawa ka pangit ka. Hindi ka nakasya. May crush na ang baga siya. Di ba? Di ba ka tayo? Ano? Pupukaw na! Walang mo sa asikaso, walang gagawa. Sino gagawa? Dapat nga, hindi ako mag-alaga. Eh, paano?